Bagong gawa pa lang siya. So, unang tungtong po dito. Unang tapak. May kalsada pala dito. See? Oh, may kalsada na. Medyo mainit kasi alas 4 na ng hapon tayo nag-vlog. Siyempre, naligo muna tayo. Bago tayo umarangkada. So, ito nga pala palayan. Tapos kabila ang palayan din. Then, ilaw. Wow, ang astig. Pinagawa na nila ng kalsado. Ano ba yan? Ang astig lang. Yan, pinagawa na pala ng kalsada dito pero putol pa siya. Ito yun. Ito. Paliriprap and ilog. Yun. So malaylay ng aking nilakad. Siyempre ang Mount Mayon hindi nakikita. Natabunan ng ulap. O yan, may kalabaw tayong nadatnan. Sana hindi tayo sugurin. Kasi I cannot take this anymore. So ito nga po pala ilog. Wow, first time ko maglakad dito kaya napakaswerte ko ngayon dahil mahangin, hindi ako naboboard. Kachinelas lang yorn. So hanggang dito na lang yung kalsada. Pero may semento pa naman dito kaya makapaglakad pa ako. Sikat ng araw. Yan, tingnan natin kung hanggang saan nga ba ang dulo nitong riprap na pinagawa ng government. Bale, dito ko po yung engineer nito. Dito doon, Ablan. Siya po ang engineer dito. Napakagandang project dahil palaging binabaha po dito kapag bagyo at laging pag malakas yung ulan talagang baha agad eh. Salamat po sa ating government na paggawa po itong riprap. Ang hangin. First time ko po dito maglakad actually for since I was a child. Hanggang doon lang po ako sa kalsada. Ito, wala pa talaga itong riprap. Then, nung wala pang riprap dito, masyado talagang
lakas ng baha eh. Konting ulan lang eh. Hanggang sa nasira tong ilog, dati ang ganda neto. May mga taga-ibang lugar na namamasyal dito. Nakikiligo sila sa ilog ng Palas. So, ang tawag ng ilog dito ay Talisay River. Talisay River na po ito. And meron na tayo nakikitang may bakod, may sitaw. Oo. Siguro kababaihan po ito. Project po ng mga kababaihan, mga nanay, mga ate na binigyan ng proyekto ng ni Congressman Didi Cabredo. So, ito po yun. Ito po yung sinasabi nilang I think ito yon, kababaihan. First time ko talaga, ang lamig. Sana wala itong aso. Kinakabahan ako, napapalayo na ako ng aking dinaranas na paglalakbay. So ito na. May mga tanim po dyang gulay. May nakikita tayong kubo. So ang ganda ng place. Ang haba na ng nilakad nila. Sana kinakabahan ako. Sana wala ditong dragon. Dragon yun. Wala ditong alligator. Sana walang alligator. Papahaba na tayo ng ating nilalakbay. At ang aking buhok ay lumalakbay na kung saan saan. Kaya naharangan ang aking muka. Yun. Ay hanggang dun yung palap. So ngayon, dito na lang ako. Kasi baka mayroon tayo dong madisturbo. Ay sige, diretso na tayo dun. Para naman makita natin kung hanggang saan. Papalayo na ako. Malayo na po ako sa kalsada. Ayan. May mga palayan dito. Kawayan. Ito. Pakaraming tanim. Hindi ka magsasawa dito tumambay. Lalo ng mga barkada. So, ayayahan ko nga yung mga friends ko dito minsan para naman nare-refresh kami kasi yung kalsada kasi alam niyo naman, maingay, maalikabok. Ever since na nung nagka-pandemic, lagi kaming kulong, ganun. Ako nga, lagi akong kulong, tinatamad ako. Kung lumabas ako, sobrang saya ko naman kasi nakakalabas ako. Ngayon ulit nakalabas ako, syempre, fresh na fresh. Oh, pati buho ko kung saan ako mapunta. Ayan. Layo na po ng kalsada. Napakalaking tulong talaga na merong ganito. Ayan, rip-rap. Kasi nga, sa tuwing bumabaha. Ayan. Ang lakas ng hangin. Lakad lang tayo sa akin. May nakita akong nagtatanim. Naglalakad ako ngayon sa taas neto. Sana hindi tayo malaglag dito. Hindi tayo malaglag. Malakas pa naman yung hangin. Parang matatalaan pa ako Sa mga magbabarkada dyan na magjowa, napakagandang place nito na pagtambayan. Kasi kung maririnig nyo, ang lakas talaga ng hangin. Presko eh. Malayo sa ingay. Yung ingay na magandang magtambay dito. May mauupuan, no? See? Meron kayong mauupuan. Tsaka good for siya, selfie, roofie. Yan. Yan. Pero hindi naman umaagos yung masyado yung tubig. Kaya we are all safe here. Pero dito wala po dito sa street light ganon. Wala pong ganon dito. Kaya dapat mga
bago mag 6 or bago 5, hindi na kayo kasi napakaganda kung kayo tumambay. Kasi wala nga pong ilaw. Parang uulan ata. Dumidilim ang langit. At ako'y tinatangay ng hangin. Gano'n na ba ako kagaan? Parang pwede naman para tamayin. Ayan. Tignan po natin. Sana po naririnig nyo ako kasi lakas-lakas ng hangin. Tignan po yung may mga tanim. Ayan. Bumaba na ako kasi baka malaglag pa ako dito. Ayan. Shout out talaga may Sad Squad, my group. Kamusta na kayo? Masyado na tayong mga busy kasi nag-aaral tayo lahat eh. Sitaw po, sitaw. Maybe namang kalangitan. Sana hindi ako abutan ng ng ulan. Pauwi na din tayo kasi matitrespassing tayo dito. Ayan.